got on record dito sa committee. Tispo ngayon ay uh, alam na po natin talaga once and for all. Uh Mr. Chair, nung station commander si Colonel Garma nung panahon ni uh, former president Rodrigo Duterte as mayor, uh ibig sabihin po ba nun ay given her role, isa po siya sa mga nag-implement ng war on drugs sa Davao. Tama po ba iyon Mr. Chair? ay clarify mo lang yung question. Yeah, Mr. Chair, ang tanong ko po dahil naging station commander po si Colonel Garma noong Davao Mayor si uh, Rodrigo Duterte. So ibig sabihin po noon given her role ay isa po siya sa mga nag-implement ng war on drugs sa Davao. Yes, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, nag-implement po siya noon dahil uh, kasama po siya doon sa mga na-mention kanina from NUPL yung Davao Boys and Girls. Tama po ba, Mr. Chair? Thank you. Uh, Mr. Chair, can, can I explain my answer, Mr. Chair, so that maintindihan po ni Congressman? Sige. yes, Mr. Chair. Pagilapit lang po yung microphone yes, sa inyong gabi. Um, this is how it works, actually. pag mag po ng police operation, kasi po ang police, if the operation po is successful and you file the case in court, um, you will submit a report sa City Hall monthly at nakalagay po doon na na-file po yung kaso, nakalagay din po yung IS number po, proof na na po yung kaso and the details of the case. And once is submit mo to, yung operational expenses po ay nare-refund. That's 5,000 pesos per uh, case po, per operation. Ngayon po, kung malaki po yung operation mo at kailangan mo ng operational fund, gagawa ka ng COPLAN, you will also request po sa City Hall for the funding of that uh, operation plan. Now in case din po na nakaroon po ng operation and subsequently po nakaroon po ng um, death on the part of the suspects po during a legitimate operation meron din pong corresponding amount po na binibigay Mr. Chair So that is how it works po So, Mr. Chair, ibig sabihin ay totoo nga merong Davao boys and girls na nagpatupad ng war on drugs. To confirm, Mr. Chair, tama po. Na yun yung uh, mode of operations as described, tama po ba? Yun yung kinakondak, yun yung ginagawa nitong uh, Davao boys and girls? Um... Ganun po yung sistema po ng how you will refund yung operational expenses. Ku ano po yung tawag nila at ano po yung ipinangalan ay uh, for me it's not relevant as long as yung process on how the funds are being provided po yun po yung inexplain ko lang po. If that is how po ang pagperceive, that's how it is political, politically described po, then I have, then that's it po. Okay, uh, Mr. Chair, dun sa reward system, kasi nasa affidavit din po, na nire-refund ang operational expenses, tapos may funding din para sa planned operations, ito yung co-plan, tapos may reward din kapag napatay yung suspect. Tama po ba, Mr. Chair? Yes po. Your honor. Uh, Mr. Chair, may nakuha po kasi tayong uh, impormasyon, although nung mga nakaraan ay parang haka-haka lang siya, pero ngayon na uh, nag-hold tayo ng investigations, ay nakakakuha po tayo ng mga sources na pagdating po doon sa reward system, ay kapag ang napatay ay isang pusher, yun yung tinatawag na level 1, tapos 50,000 ang reward. Makakonfirm po ba yon ni Colonel Garma, Mr. Chair? Mr. Chair, I am not so familiar po sa specific amounts. But uh, true, there is a, a amount po per level. I think Colonel Leonardo can explain po ko ano yung specific amount. Kape, baka magkamali po ako sa sabihin na 50 nga o 100 o 1 million yun. But there is a corresponding amount per level, Mr. Chair. Sige. Uh, Mr. Chair, sa information na nakuha natin ay merong apat na levels. Uh, yung level 1 ay 50K para sa pusher. Kung napatay ay pusher. Kung big time pusher naman ay yun yung level 2, 100K. Tapos kung narco cops, narco politicians or protectors ay 300 to 500k. Tapos kapag trader, manufacturer, chemist, yung mga ninja cops or mga financiers, yun yung level 4, 1 million yung reward kapag napatay sila. Familiar po ba yon kay Colonel Garma? Yung ganong leveling and amounts. May amount po, Mr. Chair, from uh, what I understand, starting 20,000 to 1 million. But I'm not, I'm not familiar sa mga bracketing po, Mr. Chair. Mr. Chair, yung 20K, yun po yung mga street level or mga small time na natatag na involved sa drug trade. Tama po ba? Most likely kasi yun po yung pinakamaliit na amount as far as that's, uh, I, I, I know, Mr. Chair. And to compare, Mr. Chair, yung mga uh, napatay dun sa Davao Penal Colony ay uh, dahil ang kanilang uh, task di umano dun sa drug trade ay yung pagiging mga chemist. Kaya kapag ganun level 4 sila, kaya naging 1 million per head yung uh, presyo kumbaga or yung reward para sa pagpatay uh, sa kanila. Tapos dahil tatlo sila, kaya 3 million. Tama po ba, Mr. Chair? Uh, hindi ko po alam, Mr. Chair, hindi ko nakita kung magkano ang, kung talagang mayroon pong naklassify sila kung anong level. Ay, hindi ko po nakita kasi. Pero you can confirm na yung pinakamataas ay isang milyon? As far as I know, Mr. Chair. Kaya, uh, Mr. Chair, uh, dun sa pag implement ng war on drugs on a national level, doon sa pakikipag-usap ni Colonel Garma kay former President Rodrigo Duterte, sinabi ba niya na meron siyang layunin na yung Davao model ay i-implement sa buong bansa? May ganun po ba, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair. And, uh, Mr. Chair, doon sa ganitong plano ay uh, on loop po doon ang incumbent senator na si Bongo. Tama po ba? Uh, Mr. Chair, I didn't get the question. Kindly repeat po, Your Honor. Mr. Chair, dun sa plano na itong Davao model ay implement siya sa buong bansa, uh, based sa naging affidavit, gusto nating makonfirm na mayroong papel din dito si Senator Bongo. Tama po ba? um, sa aking understanding, it would appear, Mr. Chair, kasi po siya ang minimit ni Sir Leonardo. Uh, Mr. Chair, kapag may napatay na suspect dun sa drug trade, kanino unang nire-report yung mga instances na merong napatay? Sa ground kasi may gagawa ka ng report Mr. Chair, spot report. And then, may dead, meron pong phone number na na-disseminate sa lahat po ng RD, PD, Chief of Police, kung saan po tinetext po yung result ng police operation. And these phone numbers are handled, hinahawakan po ng mga tao po ni Sir Leonardo. Mr. Chair, Since uh, naging bahagi po si Colonel Garma ng War on Drugs sa Davao, uh, familiar po ba siya kung, or alam po ba niya kung meron ding kompetisyon sa iba't ibang mga police stations sa uh, number ng mga napatay? Lalo na kung meron palang reward na napatay yung isang tao as compared to inaresto lang. So meron bang ganong tipo ng kompetisyon among police stations? wala po Mr. Chair during our time uh, Mr. Chair pagdating naman sa kung paano na-incentivize yung mga iba't ibang police stations or police officers uh ano po yung mga uh, pamantayan dati para masabi na ang isang police station ay effective sa pagganap niya ng war on drugs Meron kasing sa amin nung sa Davao kasi po, um, it depends po kasi sa station na hinahawakan mo kasi nakaprofile na po yan kung anong classification po ng drugs, uh, kung infested po ba ng drugs yung mga barangay. So meron na pong projection po kasi meron po kami noong tinatawag na yung uh, may baseline po kasi kami na naka-establish during that time. So projected po kung ilan ang possible uh, arrest mo every month, Mr. Chair. But of course, dumarating din po yung point na wala ka na mahuli o sobrang baba, depende kasi sa performance din ng patrol sa area as part of preventing po yung uh, occurrence po ng illegal drug trade. So mamimili ka lang naman eh, mag-ooperate ka o intensify mo ang police patrol para wala kang mahuli at hindi po matuloy mangyari ang bentahan po ng droga. You just choose between the two naman po. Kaya uh, Mr. Chair, yun yung tungkol sa reward system kapag may napatay na mga suspect. Kahit nga, we would like to underscore na mga suspect pa lang yun. Uh, Mr. Chair, pagdating dun sa funding ng mga planned operations, sino po ang nagfa fund ng mga ganong operasyon, yung tinatawag na co-plan, batay dun sa affidavit? What I understand pong alam ko po, pag malalaking police operation, the case operation plan ay sinasubmit po kay Sir Leonardo for funding and uh, I think si Sir Leonardo po maka-explain kung saan po galing ang pondo, Mr. Chair. Uh Mr. Chair, sa pagkakaalam ni Colonel Garma, meron bang mga private uh, individuals or corporations na nagbibigay din ng, kumbaga, we can say donation? para sa ganitong mga planned operations? I'm not aware, Mr. Chair. Wala. Wala akong alam po. Uh, Mr. Chair, pare-pareho ba yung amount na binibigay para dun sa kada operation na kinakondak? Hindi ko rin po alam, Mr. Chair, kaya hindi ako ang nag-evaluate ng mga co-planned. Basta ang alam ko lang, sinasubmit po sa kanya and siya po ang magpapasalitate for the funding, Mr. Chair. Okay. And, uh, Mr. Chair, dun sa pangatlong tipo ng uh, itong paggamit ng pera for these plans, yung refund for operational expenses, uh, ano-ano pong mga tipo ng expenses ito? Kasi kung nire-refund siya, ibig sabihin, meron munang nag-aabono? Ganun po ba ang sistema sa pag ng mga operations? Nag-aabono muna yung mga involved na mga police, tapos saka sila manghihingi ng refund? Um, I will explain further, Mr. Chair. Yung, yung real makoy kasi sa ground, Mr. Chair. The real talk po tayo sa ground. E eh, talaga namang wala pong pondo talaga. Mag-aabono ka talaga. Pati by bus money, mag-aabono ang chief of police diyan para mamarkahin yan. Kung minsan nasusunog na itatakbo, wala na. Tapos wala ka mahuli, hindi mo talaga marirefund yung pera mo. So talagang abonado ang chip of police at saka mga operatiba. That is why in Davao, Once successful po ang police operation na file mo ang kaso, may IS number po, proof that you filed the case, i-refund -re po ng 5,000 pesos yung mga expenses like photocopy, buy bus money, payment for the agent, pagkain po uh, ng suspect pag nalam po sa court, um, kasi maghihintay ka rin, tatagal ka rin sa korte, So, those are the expenses which is very decent enough naman. Just enough para lang maibalik at ma-refund po yung mga personal expenses na nagastos po ng chief of police o ng mga operatiba during police operation, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, dun sa mga nagpa-refund uh, for uh, operational expenses, uh, saan o kanino kinukuha yung mga pang-refund na mga amounts? Um, are we referring to the national scope, Mr. Chair? My question lang, or Davao? Sa Davao, Davao Mr. Chair. noon. We have to submit the after activity, after activity report sa City Hall po. And then may pipirmahan, may pipirmahan kang voucher na ma marirefund yung lahat ng expenses. How about nung naging national na or nationwide na yung scale ng implementation ng War on Drugs. Kanina din kinukuha yung refund? Lahat po ay kay Colonel Leonardo, Mr. Chair. Okay. Uh, so far, Mr. Chair, mas yun muna yung aking okay. mga tanong. Pero so far, based sa mga narinig natin hanggang ngayon, Mr. Chair, inabsorb ko pa rin talaga dahil uh, hindi uh, ano eh, hindi usual ano na marinig natin na uh, merong nag-confirm na meron talagang reward system, ano yung mga amounts, ranging from yung small time pala na mga kahit inosente, 20K yung presyo para sa kanila, tapos yung mga big time, kumbaga, tig isang milyon bawat ulo. And from Davao ay uh, naging massive ito hanggang sa buong bansa. Kaya naman pala ganado yung uh, mga sangkot na mga pulis na kapag neutralization talaga ang layunin ay pumatay dahil pala ganun kalaki yung reward na kanilang makukuha Mr. Chair. So yun muna sa ngayon maraming salamat. Okay, salamat uh, Congressman uh, uh, Manuel. Uh, yes, uh, yes um, Deputy Speaker just, uh, Suarez. Just a little bit of um, clarification to the points raised by Congressman Manuel. Um uh Colonel Garma You mentioned earlier na dati po kayong Chief of Police ng Cebu. Tama po yon? Yes. Yes, Your Honor. Mr. Yeah. Can you speak louder? Kasi... Yes. yes, Your Honor, Mr. Chair. Yeah. At kanina po, nung ginagana uh, ginaganap po yung hearing dito, nagdadatingan po yung mga biktima under your watch. And a lot of these victims actually flew in from Cebu. Um, earlier today, Um, with the interpolation of Congressman Manuel, you confirmed that there was a reward system with regards to the implementation of the drug war. Can you further explain how this reward system was implemented while you were the head cop of the City of Cebu? Um, Mr. Chair, during my stint as the City Director of Cebu, po, yung mga station commanders ay directly reporting to R2. So, pagka may mga incident po, kasi po, widespread yung phone number naman eh. Lahat po ng chief of police yan, makonfirm, mayroon silang number kung saan sila magte-text. So, ulit uh, lang po. Sorry, hindi ko narinig. Widespread po yung number kung saan po sila magte-text. During my time po, wala po nagte-text sa akin para ibato ko kay Celia Leonardo para bayaran hindi po ganun ang set up sa Cebu. The chief of police would directly report sa R2 po. Alam niyo po, Mr. Chair, during the drug war, sometimes po may mga nababypass din ng mga commanders. Kasi po, ang control is either direct control ng RD or direct control ng R2 or ng mga special units or task force. And sometimes hindi naman yung territorial police po ang may project noon tumatawid po yes um, thank you for your for sharing that um, Colonel Garma but I think it's a little bit hard for me to accept that statement because you know you're the chief of police of Cebu uh, Cebu being a highly urbanized city Uh, usually, my regional directors um, will actually respect, and I'm sure some of the uh, police officers would confirm this uh, with regards to how you supervise manage the affairs of the PNP in that area. So, again, uh, uh, can just again to can I explain, Mr. Chair. Yes. Okay. Uh, please. As far as as far as my role put the answer, I make sure lang po na ma-investigate in case na may mga ganong incident. Naka-crimes, napaprocess ang crime scene and then kung ayaw po ng biktima na kami mag-investiga, ay inaalaw po namin yung NBI to take cognizance. Ganon po yung set up. As to yung pong, kung may mga incident like namatay, ay I, I never, hindi ako ako ang, ang ano, hanggang spot report lang po nakakarating. So. Oh, sige. Um, dagdag lang doon sa tanong within the agenda of uh, Congressman Suarez yung paano sino nagde kung sino magiging kuma uh, provincial director uh, chief of police at uh, saka yung mga community precinct commanders sino ang nun? dito in the context of the drug war ha? mm -mm. halimbawa um, si example natin si Colonel Patay No, uh, uh, Colonel Patay, you were previously assigned sa Dabao, tama? Dabao del Norte po, Your Honor. Ah, Dabao del Norte. Hey, And then, uh, sinong nag-order na ilipat si Colonel Patay dito sa Quezon City? Would you know kung sino yan? Is that part of the system na merong isa na naglilista? Dito ilalagay si Colonel um, Patay, dito ilalagay si... Mr. Chair, kasi um, nagiging culture po kasi ng PNP po na pag ang RD ay malipat o ang PD, may dinadala pong opisyal. Okay? So, yung iba, pag dala mo yung opisyal, pwede mo ilagay kung saan pwesto na qualified naman po silang ilagay. Pero during that time po, meron din pong sitwasyon na Um, some would volunteer that they volunteer. yeah. So merong nagbo-volunteer. Nagbo-volunteer uh, which is I think naman po is nagagrant kung minsan because they would say that they can deliver. And what can they deliver? Ano yung, yung bakit ano? Mga projects po sa area sa war on Mag drugs Be po. specific, para lang for our education, ah, kasi hindi mm, naman namin naintindihan. Yeah. It, Yung sinabi mong project, ano yun? Example po, Mr. Chair, alimbawa lang po, like, um, mag-regional chief ka, alimbawa po, ng isang unit sa IDG. In the case po of Sir Marcos po, Si uh, Colonel Marcos. Yeah. I okay. think uh, Mayroong arrangement Pernal, yan. can you speak louder? Yes. May, may arrangement niya na he could deliver um, mga big fish in the area. So, Just to give him the opportunity to lead the unit, it's easier. Mga ganun po, uh, yung iba naman po, nakakapagtrabaho. trabaho tama naman po yung trabaho, hindi naman po lahat po ay masasabi mong... Hindi tama po yung ginawa. Ano ano bang ibig sabihin nung makaka-deliver? Halimbawa, na Iscarnal Marcos still uh, still here, no? Uh, um, so, anong ibig sabihin nung uh, makaka-deliver? It's a lingo po sa PNP during that time na if you were, you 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 use the word deliver, ay mahuhuli mo yung malaking big fish. Masan Mahuhuli. Le yeah, level 1, level 2, at uh, sigurado po uh, patay po. In the case of Colonel Marcos, eh, siya ba yung nag-volunteer? Ang pagkakaalam ko po. Siya nag-volunteer? Oh, yes, sige. sir. pagkakaalam ko lang po. Tatanungin natin siya. So, in order for us to understand fully kung ano yung konteksto nung sinasabing drug war, ah uh, In the previous hearing, uh Chairman Akop has tasked uh, the Director General of TBTEA, yeah, no, to to help us understand ano ba itong drug list, ano ba itong narco list. And in that uh, uh, request by Congressman Akop, we put that into motion where uh, during that time, uh, it was unanimously ap approved by the committee. So may we ask now, D.P. Dea, kung meron ba kayong uh, pwedeng i-submit, ipakita ang report dito sa committee nito? Uh, yes, Your Honor. We will uh, show to you how uh, the drug list came about. And this is very crucial uh, in relation to the story of uh, Ms. Garma. So, in other words, D.G., uh, masusuportahan niyo yung sinasabi ni Colonel Garma. as far as the making of the drug list sir is concerned okay do you yes, will you yes, submit sir. to us or are you going to make a presentation we will give you a copy sir but uh, again we ask for your indulgence uh, please find time to look at it because we assure you that after you after we finish the presentation you will understand how this list came about and Sige, please yes, sir, uh, i would like to request our uh, director for intelligence uh, Director B. sir, to brief. Okay. So, with the indulgence of the members of the committee, we will allow uh, the PIDEA to make this uh, presentation or this report uh, before the Quadcom. Please proceed. Um, uh, please uh, bear with me, sir, as uh, I try to. Read it so that I can deliver it crisply and uh, clearly. Uh, this is a uh, based, uh, we tried to be very uh, faithful to the data that uh, uh, were made available to us. Next. So, actually, sir, what I'm showing is the hi history of the PRRDs list in several locations. The former president showed lists and mentioned drug personalities in his public appearances. On August 7, 2016, he mentioned Mayor Mabilog along with 159 others. Next. In December 2016, the first president drug list, or popularly known as PRR list or narcolist, was obtained. On September 28, 2017, the second list was obtained. This was merged with the first list. The total personalities combined were now at 6,191. 6 On October 19, 2017, during the technical working group meeting, the TWG included in the list the personalities mentioned by PRRD. On August 7, 2016. Thus, the total 6,221. 30 out of 159 new personalities were added. The others also mentioned were already in the list. In March 2018, the third list with 6,623 was received. The first, second and third list was combined removing redundancies resulting in to a total of 6562 personalities. During this period series of intelligence workshops, the crafting of policies and guidelines and remedied subcommittee meetings were conducted. It was on 28 May 2019 when the president's drug list was renamed Interagency Drug Information Database or IDID. From May 14, 2021 to April 7, 2022, three remedied committee meetings were conducted. Out of 1,046 POIs adjudicated by the remedied committee, only 885 were approved. 600 POIs recommended for deletion, 249 for relegation to suspense file, and 36 for retention, and 153 POIs remain pending. This is the current ID, the working database that is the product of Premedid from the first, second, and third list. Upon the assumption of PBBM, the committee members conducted several consultation meetings. a letter signed by current silg as chairman, the former silg as chairman of the committee, proposing that the solution of the remedied guidelines and procedures was forwarded to the office of the president on may 24, 2024. this is yet to be approved. meanwhile, the different regional adjudication committees are continuously Deliberate, deliberating their id in our effort to uh, come up with a comprehensive study, pideya obtained the fa following e-copies. as shown, when pideya was tasked to study the origin of PRRD the list, pideya gathered versions from other sources, as shown. first on the list is the new target list. It is uh, the file name. It was recovered from old PIDEA files. The original list in August 2020 was acquired by the Director General of PIDEA on September 2024. The PRRD list, Pro NIR, was recovered by the Deputy Director General for Operation, ASEC Renato Gumban. And the ID list. Is the working database maintained by PIDEA processed from first, second, the PRRD pronouncement, and the third list? I will show you, sir, the details of the different list. Going to the details, shown are the properties and contents of the different list. Comparing the five Excel e copies, we come up with the following results. New target list and original list are the same with 3,981 names. The August 2020 and PRRD list Pro NIR have minor differences. File name PRRD list Pro NIR has only 31 worksheets compared to August 2020 with 32. because it contains worksheet NIR. I did. The official list of premedid committee has a total of 6,276. Let me just uh, note that uh, Attorney Wesley A. Barayuga, the PCS official killed on July 30, 2020, was included in August 2020 and PRR the list pro-NIR, but never in I did. going deeper, sir. you will note, sir, that uh, the new target list is authored by PNPCIDG, as well as the original list, PNPCIDG, and the next, the august 2020, is authored by a certain ianism, as well as prrd list, pro-nir, while the id has No more author because this is a working uh, uh, database. Upon checking the properties of the same five Excel files, particularly the original list, it has the PNPC IDG and Yanisim as the authors, four of which were created last July 25, 2016, while the ID was created last November 15, 2022. because as, as i said, it is a working database, database and properties change every updating. the next slide. this is what uh, we were talking about earlier. this slide shows notable differences among the lists. on the left is worksheet found in the new target list and original list. this contains Five levels with description and a column for amount. On the right is worksheet found in file name August 2020 and PRRD list pro NIR. These have only four levels with description and an evaluation. These do not have the amount column. In the ID list, all these worksheets are not included. Next. This slide is a photo gallery of high value target found in the list. On the left, the new target list, original list, and ID list contain fewer photos than the one on the right with file name August 2020 and PRRD list Pro-NIR. On the next slide shows a photo gallery of alleged Binondo personalities found on the list. Just like the previous slide, the new target list, original list, and ID list on the left contain fewer photos than the one on the right with file name August 2020 and PRRD list Pro NIR. In both lists, DAPICAL personalities Jackson Lee and Wong Meng Pin are included. Our findings. There is indeed the President's Drug List, commonly known as PRRD List. All four lists obtained were authored on July 25, 2016. File name, new target list, and original list are both authored by PNP CIDG. The file name PRRD. Pro Nir in August 2020 have same author, Yanizim. These were recently obtained and did not undergo official validation by the remedied. There are many inconsistencies and differences between the different lists. The counts of personalities vary. There are double or triple entries. Many aliases, insufficient details. The top high-value target. Personalities with some names on the picture gallery are not included in the list. There are also inconsistent recapitulation and numbering on the sheets. The three Chinese killed in Tapical are inclu included in the list. The original list contained the amount column. Mayor Mabilog was not included in the original list until October 19, 2017, two months after second list was received. And Attorney Wesley Barayuga was included only in August 2020 and PRRD list pro-NIR but never in IDID or the official list. That ends our briefing, sir. Mr. Chair. Can I have just some uh, clarificatory questions? Uh, please proceed.